الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga urip no Allah, aya kepaladakan kanu abandingan nagyang kuto ami alay ur nabitanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam apitutiman ananayon upitinggisaan si irkitanu. Miya katitian si kiyakini Abi Hurairah ami aswat Allah sir kanian pitero iyan pitero nabitanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma yuntadharu ahadukum illa ghinan mutghiya aw faqran munsiya aw maradan mufsida aw haraman mufannida aw mautan mujhiza aw ad-dajjal wa sharru ghaibin yuntadhar aw as-sa'ah was-sa'atu adha wa amar. Aganay ananayon o isa sir kita no nagyang kuto akakawasai ipangarasin yan uto mabali iso tao akawasa makalaagyan kutua tamukian naguso kadato iyan nagusunganin ang mga kasibisibian sa iku dunya o gaid na ipangarasin yan uto dinyan uto ko sa si iku mapia tabiyata na adna ang mga tao ang mga kawasa ay kapipikirairan si iku ginawairan naknabayran makikinanglan sa Allah subhanahu wa ta'ala yuti sabab adilan di kapakapangarasi kapkulipatiran sa giyang kuto at admiran si iku Allah subhanahu wa ta'ala apia ikala akakawasay manusia o di nakala apangkatan o manusia na mata-mataan as itanubo pembalingan si iku Allah subhanahu wa ta'ala ay kadua mga urip no Allah ananayon o isa sir kita no na faqran munsiya kapupubri kami miskini apkisugat si iku manusia akasabapan uto sa kakalipatin yan si iku tadamian si iku Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa kebisi ketembang sa manusia sa kapumbabanugan yan sa giyang kuto mga pagperon Allah subhanahu wa ta'ala na kelipatan yan agyang kuto tadamian si iku Allah subhanahu wa ta'ala ugaid mga urip no Allah nagwani kun amang bisitaw nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam asurga na ayakun amilenianon akadaklan ang mga tauron na sumanga pobre so kung sumanga pobre na kuna silang makasulod si sa surga adi sumanga kawasa sa 500 rabon mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala ayam ya kapi-api abtad nagyang kuto kawasa adan yan pangarasin pobre adan yan kalipati agyang kuto tadmiyan si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa pada sa miali sa hadith al-Qudsi apitiru Allah subhanahu wa ta'ala inna min ibadi law aghnaytuhu la afsadahu al-ghina bapira mata-mataan natin wallah aba pira-pira si kung mga uri penakan o pamakabalo na kan skanian akawasa na mabinasa skanian agyang kuto akakawasa ba pira-pira ti wallah kung mga uri penakan o pamakabalo na kan skanian apubri na mabinasa skanian agyang kuto akapupubri niyan mga uri no Allah subhanahu wa ta'ala adin ang mga tao sukabalo niyan akawasa nagyuti mapiyon adin bang buong mga tao pobre agyuto imapiyon ay katlo mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala ananayon sir kita no nagyang kuto amaradan mufsida kasasakit ang binasaan niya nagyang kuto akapagintaw o manusia ay apakaisa baso manusia nalalayon din agyang kuto akakukondisyon o ginawa niyan kapipi a ginawa niyan na yasimbaganan naknaba pagkataling umasi ko manusia agyang kuto akasasakit sa ampian tuna din amasa kapag kaya sa manusia nakiapitaan sa kanyan ang makukondisyon sulawasyan na kagabinan sa kanyan amya kataling umon agyang kuto akasasakit ay kapat mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala ananayon o isa sir kita no nagyang kuto haraman mufannida kalukas kabungaw ang mapakakalubay niyan agyang kuto abadan o manusia ay kay kalima mga urip no Allah ananayon o isa sir kita no o mautan mujhiza kapapatay ang niya kagagaan na kapagkataling umanian
kapapatay aditano din katawan ikapakataling man yan si kita no. So kapapatay mga urip no Allah na kanabatan niyan pag-warning kanabatan niyan pagatukawa sa giyang kuto akapakataling man yan si kita no. Sabi-sabi na ralangon-langon kaya pinsuran sa niyawa napakataan napakasagad sa kapapatay mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ka ng mga urip no Allah ananayaw nung isar kita no awid dajjal wa syarru ghaibin yuntazar. O di nagyang ko kapakataling mga dajjal nagyanang kun akapakataling mga dajjal nagyanang kun imya karata-rata amiga gaib ananayaw o isa sir kita no. Miyalo yung nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipu din si ko kiad na si ko Adam taman din si ko kang bangkita sa gyan kaya dunia na dead na makalawan sa kala fitna kala atiuba agyang kanan akapakataling agyang kanan adajjal umanig sumbayan so nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pelindungan yan agyang kanan fitnatu al-masihid dajjal. Ay kapito mga urip no Allah ananayaw ng isa sir kita no awis sa'a was sa'atu adha wa amar. O di na subangkit nagyang kanang kun abangkit naginan idaalawan yan apya kalakalak daalawan yan amya kapaypait. Yuti sabab mga urip no Allah asus sa kuya tano ngagaan tano magurad-urad tano sa kang galabak sa mga galabak ang mga pipiya si kudar kita no pan kisugat o di nakapakataling umaagyan kaya pito ay narwita no sabab si ko kakambata oras na sa akmutawi sa diyan ka pakandudakan matanubuag yung kuto. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Everything I have, everything I own, everything I eat is thanks to you. Every breath I take, every bird I hear, every smile I see is thanks to you. Alhamdulillah, Alhamdulillah.